Manila. Nangungupahan lang. Doon. Pero siya sa Bulacan. Pero Ang Bulacan. Saralan. wala yung ano kasi sa Santa Maria. Doon po talaga kayo lumaki? Santa Maria? Locos. Ay, Ilocos. Marami na kayo napasya ng Saralan eh, no? Kaya na El Nido. Pasyal kung may tayo. Yan lang ang buhay. Sanglit lang ang buhay sa daigdig. Yan lang mag-enjoy. Sanglit na nga lang buhay natin sa daigdig. Pinahirapan pa tayo ng travel.